Hello everyone! This is me, Alonga OFW College Vlogs. At ako ay mag-unboxing ngayon. I-unboxing ko yung mga binigay sa akin na mga birthday gift mula kay Ferlin at sa aking magandang dalaga. Ayan, yung alaga kong dalaga. Ayan, so may birthday gift siya sa akin. Andito. At yung uunahin natin, ito yung sa alaga ko. So, start na tayo. Ayan. Dahil birthday ko nga, yung binigay niya sa akin ay ito. Birthday ko kasi, kaya binigyan niya ako nito. Ayan. Diba guys? Ayan. Happy na birthday pa. Ayan. Ito yung binigay niya sa akin. Tapos, hindi lang po ito guys. Meron pa. Meron pa siyang binigay. Ayan. So, tupiin muna natin. Tupiin natin dito. Tapos, ito, may tubian din. Ayan. May tumbler. Diba? Ayan. Diba nito guys? Ayan. Malaki. And tsaka ito muna. Ayan. So, may pouch. Yung pangalan ng pouch, Ted Baker, London. Ayan. Ah, diba? Ang ganda niya guys. Ang ganda. Tapos, ang laman ito guys, bubuksan natin. Ayan. Ito siya. Una. And tadan! Ayan. O, diba? Ano ito? Scalp and Glue Face Palette. Palette. Ayan. O, diba? Ang ganda. Hindi pa talaga niya nagamit guys. As in, bagong-bago. Tapos, meron din siyang brow gel. Ayan. Brow gel. Hindi lang siya makita. Ang brand niya is ayan. L'Oreal. Ayan. Tapos, meron din siyang Flormar. Ayan. Diba? Ang ganda niya. Paano ba ito buksan? Ito pala. Ayan guys. As in, never pang nagamit to. Ito yung brush. Ayan. So, may salamin. Ayan, takpan na natin. Tapos, meron pang Flormar din ng brand. Tapos, meron siyang 4 colors. Ayan. Diba? Ito na ano niya na to, na try niya na. Ayan, halatang nagamit na niya. Pero, bago pa siya, parang hindi niya ito nagustuhan. Tapos, meron din ditong liquid matte lipstick. Ayan. Ayan guys. Anong brand nito? Golden Rose na ano, long stay. Anong brand nito? Golden Rose nga. Golden Rose na ano, brand. Ayan. Hindi makita. Ito siya. Ito na lang. GR ang ano niya. GG. Tapos meron ding ano ito? Nail polish. Ayan, dalawang kulay. Ayan, yan lang guys yung laman. Ayan, wala na. So, meron siyang nail polish, lipstick, eyebrow, eyeshadow, tsaka itong mga ano ba yung hindi siya blush on. Ayun, blush on pala. Halatang matagal nang hindi ko magamit ng mga makeup guys. Ayan, so tabi na natin. And next is ito.
Ayan, pouch siya. Work hard, play harder ang nakalagay. Ayan. Work hard, play harder. At ang laman nito guys ay tadan! Mga face mask. Ayan. Mga ano dito guys. Mahal-mahal nito guys dito. Ayan. Dito. So, ayan. May 4 siyang laman ng face mask. Tapos tadan sunglasses din. Pero ano siya, luma na rin ito. Tapos guys, meron siyang binigay na Repletionist Dry Skin. Ayan. QV cream. Tapos meron din siyang binigay sa akin na nail polish remover. Ang dami guys, ang dami. Sinong gusto manghingi? Char. Sinong gusto? Parang paano ba ito buksan? Parang hindi pa yata ito nabubuksan eh. Hindi pa nga siya nabubuksan. Ayaw. Basta madami siya guys eh. Sa isang pack. Hindi ko alam kung ilang sachet ito. Hindi ko lang alam. And last but not the least guys, ang pinaka last. Tadan! Ayan. And guys, oh. It's a beautiful day. Ayan. Tadan! And tadan! Sling bag siya guys. Ayan. Pwede siyang ganyan. Diba? Ang ganda. Tapos ilak mo siyang ganyan. O, diba? Tapos, ganyan lang. Tapos guys, yung brand nito, alam niyo ba kung ano ang brand nito? Guys, it's Mango. Ay, nakikita ba? Nahulog ang headset ko. Wait lang. So guys, nakikita ba siya? Ayan, oh. Ayan. Mango. Ayan. Diba? May ano siya dito. Tikita. Maganda siya guys. Super. Ayan. So, ito lang yung laman sa paper bag na binigay sa akin ng alaga ko. Ayan. So, ayan na natin. Ayan. Ayan, diba? Ganda. Ibalik na natin dito sa loob ang ating mga nilabas kanina. Tapos, ang next natin na i-unboxing ay ang galing naman kay Ferlin. At ito yon. Ayan. Thank you so much. Ayan. Diba? Ito yung gift niya sa akin. Birthday gift niya daw sa akin. Daw? May daw? Bakit may daw? Hindi sure. Wait lang. And of course, pag mag-unboxing tayo, dapat may gunting tayong dala. Niyo. Ayan. Talagang nakaano pa. Ano ba ito buksan? Ayun. Ayun guys. At ito na nga guys ang gift sa atin ni Ferlin. Ayan. 'Di ba? Pack. 'Di ba?
Ayan, so nakita nyo na yung gift na sa akin. Ito. So, i-ano na natin siya. Wala, ang hirap pala nito. Ano ba ito? Bumili kasi siya. Ayan. Dalawa yung binili niya. Yung isa, ito, binigay niya sa akin. Birthday gift daw niya sa akin. Para pala ito sa ano. Ayan, itong mga stand. Ayan, may mga ano siya. Ek. Wait lang, tanggalin natin. Tatanggalin natin. Mahirap siya guys, mahirap siya. So, mabigat ito guys. Mabigat. Super bigat. Ayan. Ganyan mo siya. Pero, ito. Ilagay ganito. Wala siyang manual. Ba't walang manual? Walang ano. Tapos, lagi pa ito. Guys, ayun sa punto ko, pero like, so may siya, may isang siya for mic, pero hindi siya ginamit kasi mali siya guys, ulit, so ginamit ito. So ginamit ito, so siya, so ayan siya guys. Ayan, yung ilaw niya, ayan. Puting, ganyan. Ayan. Diba? Ayan, ito magpapalit-palit ng kulay, ayan. Ayan, ito yung pampadagdag liwanag. Ayan. 'Di ba? Oh. Tapos pag anhan natin 'yan, bawasan natin yung brightness niya. Ano yung brightness? Ayan siya. Tapos pagpapalitan natin ng ilaw, ayan. Hindi siya masyadong makita kasi sobrang liwanag dito. Ayan siya guys. Tapos off natin, ayan. So, i-on natin. Ayan. Palitan natin ng kulay, ganyan. Off natin. Ayan, 'di ba? Blue. Ayan lang siya guys. Ayan. So perfect siya para sa sa live stream. So may pad din siya guys. Ayan, may pad din siya. Pwede siyang idikit ito. Tanggalin mo lang itong yellow. Ayan. Pwede siyang diyan. Idikit din siya ganyan. Tapos tatanggalin ito guys. Oh. Ayan. Ganyan. Para didikit siya, di ba? So, hindi ko pa naman ito magagamit dito. Pag pag uwi ng Pinas. Ayan. So, thank you for watching guys and bye-bye.